tao ka. Na wala kang utang na loob. Wala kang utang na loob. Dinidetach mo na yung sarili mo sa pamilya. Na nakakaangat-angat ka na. Oo. Na ang yabang-yabang mo na. Tama. Porke napagtapos ka namin ng pag-aaral. Tama. Hindi ba't responsibilidad ng mga magulang na pagtapusin ng pag-aaral ang kanilang mga anak? Tsaka partner, hindi naman tayo against sa mga magulang na gusto nilang mangelam. Kasi naiintindihan natin sila concern sila. Pero kasi, ang hirap lang din ng mga magulang, kamag-anak o sino man, Poncio Pilato, na nangingilam dun sa buhay ninyo, na, wait lang, oo, makikinig din kami sa mga suggestion ninyo. Pero wag naman na hindi nyo rin respetuhin yung desisyon namin. Kasi may mga nakikita kami na hindi nyo nakikita. At may nakikita rin kayo na hindi na nyo nakikita. Dami nakikita. Tingin ko, at the end of the day naman kasi bilang mag-asawa o bilang mag-partner, well, hindi naman yung nanay mo rin yung mag-handle ng buhay ninyo eh. Totoo naman. Tsaka dude, ang mga magulang ay gabay. Hindi Tama. sila ang magdedesisyon para sa inyo. Tama. Pwede silang mag-suggest ng mga bagay na posibleng ikaganda ng relasyon ninyo. Tama. Pero yung pagdedesisyon, ang pagpili kung kailan kayo ikakasal, ang pagpili ng petsa kung kailan kayo ikakasal, ang pagpili ng motive, sino ang magiging ninang, sino ang mga magiging imbitado sa loob ng kasal, lahat ng yon ay dapat manggaling sa inyo na magiging mag-asawa. Hindi doon sa kaanak ni ito, kaanak nung isa, hindi ganoon ang pagdedesisyon, lalong-lalo na sa pagpapakasal. Kasi dude, kung sakaling ahayaan mo yung kaanak mo mismo at hindi kayong dalawa yung magdedesisyon para sa kasal ninyo, parang sinabi mo na merong say ang kaanak mo sa lahat na magiging desisyon ninyo as a family na binubuo ninyo o dun sa pagsasama ninyo sa relasyon ninyo bilang mag-asawa. Tama. Yun yung unang test eh. Sa palagay ko bilang nagpakasal na ako nitong nakaraan lamang. Parang feeling ko, isa sa mga pinakamalaking test ng inyong relasyon bago kayo talaga ikasal ay yung pagpaplano ng kasal ninyo. Tama. Kasi kung hinayaan nyo, again, na meron pong iba ang magdedesisyon para sa inyong dalawa, paano nyo masasabing kayo mismo yung nag-agree o sumang-ayon na ikakasal kayong dalawa? Tama. At saka paano ninyo pamumunuan at paano kayo magsisimula ng isang pamilya kung hahayaan nyo na yung dati ninyong pamilya o yung pamilya ninyo na pinanggalingan ang siyang magdidesisyon para sa inyo? Eh di sana hindi na kayo nagpakasal. Doon na lang din kayo tapos mag-boyfriend, girlfriend na lang kayo kasi hindi naman kayo dapat magdidesisyon. Ayun, ganun ba? Nalulungkot lang ako na buntis ngayon yung sender natin at mabigat sa kalooban niya na masama pa rin yung loob sa kanya ng nanay niya. It only goes to show na yung sender natin, mabuting anak siya. Tama. Na kahit sabihin natin na napasama niya yung loob ng magulang niya o ng nanay niya doon sa ginawa niyang secret civil marriage or wedding, nandun pa rin naman yung pagmamahal, nandun pa rin naman yung respeto at feeling ko hindi rin naman siya talaga bumitaw doon sa pagiging anak niya, doon sa nanay niya. Hindi sinama yung nanay Sa pagdedesisyon? sa pagdesisyon. Kasi nga sobrang dami na ring gulo eh. Ako. Isa ako sa mga biktima ng ganitong sitwasyon na gusto na namin magpakasal. Pero may mga taong nasa paligid namin na hindi kami nauunawaan or mas nagdadagdag ng pressure doon sa relationship namin. Alam mo partner, hindi nag-work eh. Hindi nag-work yun? Na kapag nakinig ka dun sa mga nakapaligid sa'yo. Kasi, alam mo, nawawala yung tamang desisyon mo eh. Yun yung dapat nyo tatandaan mga kabisyo. Kung nasa age pa lang kayo ngayon ng mga 20s or pa 30s pa lang kayo, tapos nagpaplano na kayo magpakasal. Dapat ang plano nyo na yan ay plano ninyo ng partner mo. Okay, tama si Rocky, tama si partner na dapat may guide ka din naman. Guidance ka ng magulang mo. Diba, guided ka nila dun sa mga decision making mo. Pero, at the end of the day kasi, dapat ikaw mismo sa sarili mo naninindigan ka dun sa decision mo na yun na ito yung tama. Ito yung tingin kong tama.
Kasi anong nangyari sa akin, partner, sa sobrang daming nangingialam, Mm. yung babae naguluhan, Mm. naging tomboy na lang. Ganun. Akala ko naikasal na lang sa iba eh. Yung pala tomboy. Naguluhan ako sa sarili ko. Ayoko na pala. Gusto ko na yung tomboy. Ayoko na ng talong. Gusto ko na ng tahong. Tingnan mo, natalo yung talong mo. Natalo ng tahong yung talong mo. Hindi ako natalo. Ano? Dahil ito lang yung kauna-una na talong na kinain niya. Ito na yung first and last. Ngayon puro tahong na. Minsan nga nagkita kami. Oo. Sabi niya, ang sarap pala ng tahong, no? Pero namimiss mo yung talong ko, no? Oo nga eh. Bakit naman kasi kailangan mo mamili ng isa kung pwede naman dalawa? Oo, di ba? Tahong and Tahong, talong. yan. Kidding aside, pero ang hirap, di ba, na may mga tao nangingialam sa mga desisyon ninyo sa buhay, lalo na sa kasal, lalo na sa sa pagdidesisyon na humiwalay na sa pamilya, di ba? Yan ang mahirap eh. Kasi ang ugali talaga ng Pinoy, tama yun eh. Nasa kultura na natin yan, partner, na kailangan involved lagi ang buong pamilya, buong barangay, tibay, Oo. kasama. Tsaka napakunot yung noo ko. Medyo napataas yung kilay ko. Mhm. Doon sa sinabi nung sender natin na sinabi daw sa kanya ng nanay niya na kung po pwede, yung 2 buwan na sahod niya, since magpapakasal siya, ibigay niya muna doon sa nanay niya. Karapal naman nun. Tapos yung date ng kasal, petsa ng kasal, gusto ipamove ng nanay kasi hindi makakapunta daw yung mga amiga niya. Parang nasasaktan ako para doon sa ating sender. Kasi kung tutuusin, dapat ang nanay mo ang isa sa mga pinakamasaya sa araw ng kasal mo na nakatagpo ka ng taong magmamahal sa'yo. Ganun, ako bilang, eto naman ay bilang nanay. Kumbaga parang, kung ikakasal ang anak ko balang araw at nakikita ko na yung nagmamahal sa kanya, yung taong pinipili niya at pinipili siya, nakikita ko genuine yung pagmamahal at nirerespeto naman ako bilang isang magulang, wala akong magiging tutol dun. Magiging masaya pa ako dahil nakatagpo siya ng ganong klaseng relasyon. Okay. Alam mo, partner, silipin din natin yung ibang banda. Dito naman tayo sa mga magulang kung bakit nagiging ganun ang reaction nila. Bakit? Minsan kasi nawawala din sila sa tamang pag-iisip or tamang pagbibigay ng emosyon nila sa kanilang mga anak. Bakit? Nagkakaroon kasi sila ng separation anxiety. Uy, ang ganda ng sinabi mo na yan Separation anxiety. Tama ba ako doon? Ni-research ko lang sa GPT ngayon eh. Wow! Tama ka. Ang galing talaga ng GPT. Thank you. Thank you. Nagiling sa'yo, pero totoo yun, nagkakaroon talaga ng separation anxiety ang mga magulang. Bakit? Sa tagal ng panahon na nakasama mo sila, mararamdaman kasi nila na lalayo ka na. Doon nila tinitest yung sarili nila as a magulang na parang, subukan ko nga maglambing muli. Subukan ko nga na, nak, akin na muna yung 2 buwan na sahod mo. Or, nak, baka pwede ako mag-suggest na ganito. Na minsan hindi naman talaga nila gustong mangialam. Gusto lang nilang magbigay lang din ng suggestion sa'yo na nag-iiba lang din yung meaning o dating sa'yo. Hindi talaga siya iba yung meaning. Ganun talaga yung nanay niya. May mga ganun talagang nanay dahil nasanay siya na ikaw yung provider. Siya yung provider, siya yung nag-guide sa'yo, siya yung naggagawa ng desisyon mo nung mga bata ka pa, na hindi niya pa rin maintindihan sa ngayon dahil nga nandun pa rin siya na, bibi ko to anak ko to na gusto ko. May mga ganun na magulang na sobrang nagsiself-pity kapag hindi na sila nai-involve doon sa mga decision making, na mag-asawa, na which is dapat maintindihan nyo rin. Na bilang anak at bilang nanay din, na kailangan din natin mag-adjust parehas eh. Alam mo, partner may kakilala ko na bago siya nagpakasal, alam niyang wala na rin pupuntahan yung nanay niya. Ang sabi niya dun sa nanay niya, Mama, hiwalay na ako. Pero ang gagawin ko na lang sa'yo, okay lang ba na iupa muna kita ng bahay? Alam mo, ang nakakaiyak dun na sinabi nung nanay. Sa kakilala ko, sabi ng kakilala ko, pare, alam mo, sinabi sa akin ng nanay ko, pwede bang mag-apply na lang ako sa inyong katulong? Doon daw sa anak niya, para lang makasama niya. Alam mo, ginawa nung kaibigan ko,
Sabi niya, wag ka na mag-apply ng katulong, ma. Pagawan na lang kita ng kwarto mo dito. Dahil ayaw mo kaming iwanan. Mhm. Sabi, tas tinanong niya yung nanay niya, bakit ayaw mo ba kami iwanan, ma? Hindi ako sanay na wala ka sa piling. Nakaka-touch naman yun. Oo na, hindi ako sanay. Ngayon, sabi naman ng nanay, na kung na-feel nyo na nangingialam ako sa inyo, sabihin nyo. Maging open din kayo. Baka kasi bilang ako nanay, na nasanay ako na pinapalaki ko kayo noon na, dapat anak, ito yung desisyon natin. Na ganun. Baka ngayon kasi iba na yung, takbo ng buhay mo. Baka na masyado na akong Himasok. Sa ng buhay buhay nyo. Alam mo, dude, case-to-case basis naman siya eh. Ako, feeling ko kapag ang living na lang o ang nabubuhay na lang talaga isang magulang o yung nanay, yung tatay, tapos nagpakasal na lahat ng mga anak, dapat napag-uusapan din to ng mga anak eh, na kung saan pupunta yung magulang, na kung saan siya magbabakasyon ng ganitong petsa, yung hindi siya mabobore, para nandun pa din, kasama pa rin siya. Kasi ang ayaw din lang naman natin, dude, is yung masacrifice yung quality of life na meron yung isang magulang at yung mga anak, 'di ba? O yung mga taong talagang pinili nang na magkaroon ng pamilya, 'di ba? Na humiwalay na sa kanilang magulang. Kumbaga, ang iniingatan natin dito is magkaroon tayo ng quality life, 'di ba? Yes. Quality of life. So, gusto natin kahit papaano hindi tayo nahihirapan sa kung sino man yung dapat nating alagaan. Yung ganun ba? Tapos gusto natin may free will pa rin ang nanay o kung sino yung anak, 'di ba? Na gawin kung anong gusto niyang gawin, na hindi nahihinder o hindi na pipigilan ng kahit sinong miyembro ng pamilya. Yung ganun. Kaya dito sa ating secret file, parang yun nga, masakit siya, 'di ba? Na mapakinggan. Kasi hindi naunawaan pa ng nanay yung pagbitaw ng kanyang anak doon sa kanilang bahay, sa kanilang tahanan. Babae pa naman tong sender natin. And usually talaga, pag babae, ito po ay kinukuha ng lalaki doon sa bahay at ibinabahay. Oo. Kaya dapat ang mga magulang, pag alam nila na may anak na rin sila na babae, maging handa rin sila sa ganong klaseng pagkakataon. And okay din po sana na makapili tayo ng mga tamang salita na sambitin kapag kaharap din natin yung magulang natin o yung mga mahal natin sa buhay. Kasi dude, alam mo na-realize ko to eh. Sa ibang mga tao, kapag kaharap natin, boss natin, manager natin, sobrang ingat natin sa mga salita natin. Pero kapag dating sa mga magulang natin, mahal natin sa buhay, parang minsan di natin iniingatan yung mga sinasabi natin eh. Kumbaga, di bali nang masaktan ka, wala akong pake, di ba? Parang ganun na eh, barubal na eh. Parang, di ba dapat, kung meron man tayong iingatan na damdamin at kung meron man tayong hindi dapat masaktan, yung kapamilya natin. Kasi sila naman talaga yung tunay na mahal natin. Tama. Kumbaga, again, tanggalin natin yung pag-i-impress, di ba? O pagbibigay ng kayabangan o pagpapakita ng kayabangan sa ibang tao. Tama. Pero yung magulang mo, hindi mo no? Oo. O yung anak mo, di ba hindi mo inaangatan? Tama. It goes both ways para sa anak at para sa mga magulang, na kung meron kayong iingatan yung sarili nyong pamilya, hindi yung kung ano yung sasabihin ng ibang tao sa inyo. Kung meron kayong pakikinggan, hindi yung ibang tao, kundi yung pamilya ninyo, yung kapamilya ninyo. Di bale ng anong sabihin nila tungkol sa hindi nakatuloy yung simbahan, nakasal ng anak ninyo. Basta ang mahalaga, masaya yung anak ko. Tama. At yun yung panghahawakan ko, di ba? So bago natin wrap up to, partner, ang tanong, at real talk ngayong gabi na to, maliban na mangialam ang magulang sa anak, lalo na sa kasal. Maling mangialam ang mga magulang, pero pwede silang maging gabay. Ganda yun. Yun na yun. Gabay. Gabay ang mga magulang. Tama. Hindi pakialam. Hindi pakialamero. Gabay. Tignan mo yung tatay niya. Hindi nangingilam, hindi nagsasalita, di ba? Tama. Typical na typical sa isang Pilipino, Alam mo di ba? bakit? Bakit? Pipi yan eh. Hoy, hindi!
nakausap nga daw, Kausap diba? ba? Sabi nga, mainit pa rin daw talaga yung ulo ng nanay eh. Okay. Kumbaga, hindi pa tamang panahon. Pero naniniwala tayo na ang bawat sugat ay pwedeng maghilom, diba? Sa tamang panahon. Sa tamang panahon. At panahon lang ang makakapagsabi kung paano maghihilom ang mga sugat sa iyong puso. At saka dude, siguro kung gagawa rin naman siya ng paraan, 'di ba? Mm-mm. Para maghilom yung kung ano man yung sugat kasi sabi nga, 'di ba? Time heals all wounds, but it is what you do with time that heals the wound. Ganda nun. In Tagalog, kung ano man yung ginagawa mo dun sa oras na ibinibigay sa iyo para maghilom ang sugat, yun ang makapaghihilom nung sugat na iyon. Mas naintindihan ko ngayon. Ay, nako. Anyway, Kapisyo, if you wanna share secrets, share it to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Candy's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!